Hi! Punta tayo sa Kabalen para kain tayo. O yan, ang daming mga food. Kapampangan restaurant po to. Yan po, kaya mostly mga Filipino food lang po yung siniserve nila. Yan po yung solid station nila. Wow! Ang dami. Ay, may lechon. Wow! Lechon Opo, pa! tapos may mga hito, yan, may buro din. Mga Oh. kalamansi! Hello! Ayan, tikman muna natin yan, yung mga pinagkukuha ko. Ay, ito yung favorite ko talaga dito, ang crispy kangkong. Ang sarap talaga nito. Yan, ang tokwat baboy naman. Tapos yan, may ubod pa ako dyan, oh. Sarap talaga. The best. The best, the best, the best, the best, the best. Yan. Ayan pa yung ibang menu nila. May pansit na puti, pinakbet, gising-gising, may kuhol pa po. Ayan. Ayan. Syempre, ito po, favorite ko po ito. Kaya nga, kinuha ko na rin yung burong isda po. Tapos salad. Ayan. Para po. Ayan, yung okra na may buro. Ayan, favorite ko po yung okra eh. Sarap. At ang aking dessert, lelot mais or ginataang mais. Oh, sarap. Thank you, Lord. Busog na naman po a cats. Bye-bye.